Ipinarangalan ng Department of Agriculture, Regional Field Office 1 ang pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan dahil sa matagumpay na pagpapatupad nito ng Kadiwa ng Pangulo program. Ito ay bilang bahagi ng 50th Gawad Saka Regional Awarding Ceremony na ginanap nitong Lunes, June 23. Tinanggap ni na Attorney Baby Ruth Torre ng Provincial Legal Office at Office of the Provincial Agriculturist Head Dolly Moya ang nasabing parangal sa ngalan ni Governor Ramon V. III. Ang Kadiwa ng Kapitolyo ay nagsimula noong September 2022 bilang Kadiwa on Wheels at formal na pinangalan ng Kadiwa ng Kapitolyo nitong January 2024. Sa tala ng Office of the Provincial Agriculturist, umabot na sa 77 kadiwa activities ang naisagawa sa Pangasinan. Layon ng programang ito na matulungan ang mga magsasaka at producer na direktang maibenta ang kanilang mga produkto nang walang tulong ng mga middleman. Samantala, 20 amputee beneficiaries naman ang dinala ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan sa Kapampangan Development Foundation Incorporated sa San Fernando City, Pampanga para mabigyan ng prosthetic. Ang nasabing programa ay layong matulungan ang mga taong may kapansanan para muling makapagtrabaho at makatulong sa kanilang mga pamilya. Sa loob ng 2 taon, umabot na sa 268 na mga PWDs ang nabigyan ng prosthesis assistance o nasa kabuang 13.4 milyong piso ang naibahaging tulong. Kasama na rin dito ang pagbubukas ng kauna-unahang mobile prosthesis and orthosis clinic sa bansa na matatagpuan sa Lingayen District Hospital. Naging katuwang dito ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan sa implementasyon ng programa ang PSWDO, PDAW, PhilHealth at Kapampangan Development Foundation Incorporated. Valerie Dismaya, RNG News.